Halabira Gibon na lito kar mo sayo kapil hasta tong gibal samar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog brr ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayawira papapapapapapam bako sinto karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayawira papapapapapam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit kay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle rampahitan mga bukol parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na ng bomba hirap papapapam bako sinto karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang ira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayawira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawi na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayawira papapapapapam RK Camp Music Matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal samar ulpot ang sampot kong makadungog
mahuwasan ng katong mga hubog. Rat-tat-tat-tan-tan ang bomba. Hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tan-tan sayaw. Hira-pap-pap-pap-pam-pam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tang. Hira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat-tat-tat-tan-tan ang bomba. Hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tan-tan sayaw. Hira-pap-pap-pap-pam-pam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may tinis mutant nga turtle, kusog mo back-libag, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na! Ang bomba, hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Bako singko karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tang. Hira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat-tat-tat-tan-tan ang bomba, hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tan-tan sayaw. Anak sa'yo na ang lola niya. Ano nangyari sa phone mo? Nagpapabili niya ng bago. Ay, Apo. Bakit si Apo ko tinulungan yung lola? Mabata matigulang mo sayaw na, basta makadungog sa akong sunat na halabira. Oo, Maring. Nagpapabili yan ng bago. Kapilhas na tong iba sa mar, ulpot ang sampot kong makadungog. Try ko muna sa ano. Katong mga hubog. At wala ko nagsasalita. Tan ng bomba, hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tan-tan sayaw. Karila gubo, kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tang. Hira na og kaulaw, ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw, parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat-tat-tat-tan ang bomba, hira-pap-pap-pam-pam-pam-pam. Rat-tat-tat-tan sayaw. Hira-pap-pap-pam-pam-pam. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag, ana sinanay kong mulapag. Lupit may tinis mutant nga turtle, kusog mo back-libag, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol, kul! Parisan ng tuba nga bahal, kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot, wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na!
gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na Wala man nagsasalita ha. Caller. Let's play bingo. B13 B13 B1 B1 G49 G49 N41 N41 Ay, wala pa. Sampo lang yan. Tita. 073 Tinry lang yan. 073 Wala pa yan, tita. Excited ka lang, tita. Bungo. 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 kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot mangluwag ta sayawin na Ay, isend ko pala sa JT. ng bomba hirap pam pakusin ko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo tiktok ang sugod wanan Nag-send na pala si Maring. dud ni matang tang Okay na yung aking internet. ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba Hindi na pala. Nag-send na pala siya. Hi! Hello! How are you? Ako, sandali, lagay ko lang yung V8 ko ha. Sige. Ma'am Ganggay na panalo. Lumisa lang. Bingo na si Ma'am Ganggay. Ay,
Sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira gibang nalito karam mo sayo kapil hasta pag-iba sa mar ulmaw ng sampot nga makadungog mahuwasan ng katong mga hubog tan na bomba hirap pam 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 tan sayaw hirap Paandang. Hindi talaga kita nailista. Ang una pala si Hikaw, tapos si Ma'am Nelly. Tatlo ata ako. Kasi ang nakalagay dito, alam mo, Number 1, Hikaw. Pangalawa, Ma'am Nelly. Nelly. Oo, ako sunod. Pangatlo, Ganggay. Ako sunod kay Ma'am Nelly. Nireview ko. Talagang pinanood mo. Sinisahan ko. Lalo ako sa iyo, kay Ma'am Ganggay, kay Ma'am OFW. OFW. Ma'am Nelly nagpasa na, si Ma'am Ganggay. Ikaw na lang wala. Wala, baka nakalimutan mo. Wala. Talagang nakalisod ito. Nabisi kasi, nagharot-harutan kasi nung time na yun eh. Alam mo ito. Ikaw, Ma'am Nelly, Ganggay, Malo. Nanalo ka. Ako dyan. Malo. Tapos, Gamit ko yung ano mo eh. tapos Ikaw. Tapos, Ganggay ulit. Tapos, Kaalige, si Joem, si Ma'am Langke, si Ikaw ulit. Tapos, Ilongga. Dalawang busy si Hikaw, no? Bali 50-50. Oo. 100. Oo, tama yung susunod mo. Tama. Nakalimutan mo ako. Bakit? Wala talaga akong nilagay. Tapos, Ma'am Ilongga. Tapos, Ma'am Maris ulit sa huli. Mega ulit shoutout, Ma'am Nayet. Tapos na po kami, Ma'am Nayet. Wala, nahuli ka na, Ma'am Nayet. Wala Hindi kasi na po kami, kanina tapos na. alas 5. Kaya nagbingo na agad kanina. Ay, mag-attendance kayo. Lulukoy niyo kasi, Ma'am Nayet. Mag-attendance muna ako. Anong gagawin ko? Mag-share ng bingo board? O, sige, ikaw lang kasi. I-exit na naman ako mamaya. Antok na kasi ako eh. Sige, alisin mo na yung nilagay mo. Huli ka! Talaga. Huli ka! Bingo na ko. Wala na. Amin na na-premium. Hindi pa naman tayo magsisimula, no? Hindi pa tapos, Ma'am Ma'am Nayet, niloloko ka lang namin. Sinabi mo kasi tapos na eh. Tawag nito. Sasampay lang ako. Alam niyo yung katawan ko, parang hindi ko alam. Kain tayo. Naku, Ma'am Ganggay, yan ang wala akong panahon magluto ngayon. Yung vlog mo, dami-daming masarap na kain na naglalaway ako. Sino? Ma'am Marilo. Busy nga sa paglilipat. Kanina sa live ni Ma'am Nelly, nagugutom ako. Nakikita ko sila kumakain ng manok. Takaw-takaw ni Sis Langke. Sis Langke. Hindi na tapos yung time, tapos na sa'yo. Kumain ka naman, Bang.
Ha? Ang ganda hindi pa ako kumain. Takot-tako mo sa manok? Lapit na sila ako dito sa linan. Christine, tapos na po kami. Magkakantahan na lang kami. Oh, kita mo yung sa screen. Punuan na yun, oh. Tapos na po kami. Kanina pa kami nagsimula. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba Di pa kaya makaupos dito ay ano ko sayaw wira papapapapapam Putol-putol? hubag ana sinanay kung mula Saan ka ba, Apo? Kaliblib na lugar? Ba't patpatol ka? ako na. Nagtatago ako. Naku, may narinig ako ng parang may naghahalitan. Mamlangke, naati tayo. Islangke, Ah, naati tayo sa panalo mo. lang siyo. Andre, okay? Ano daw? Putol-putol? Tago. Putol-putol. Tama. Putol-putol nga, hindi kita maintindihan. Mayroon lang ginagawa. Sabi ko, mayroon lang ginagawa. mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat halabira Putol-putol ka nga. Putol ako. Mas naintindihan mo? Putol-putol. Ratatatatantan ng bomba hira papapapapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam bakosin ko karila gobo kanang Bakit hindi pala nag-live si ano, si Ilongga? nagsugudwanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 hira na ug kaulaw Umalis. preto sa mga Putol-putol. para dagang viewers ang mga mutanaw para susik at sabaw-sabaw yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kung lapag lupit may tinis mutan nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle rampahitan mga bukul kul parisan ng tuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na ng bomba hirap pam pakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok ang sugudwanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 hira na ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kung mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip wag wiggle wiggle parisan nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal tiktok ang oso pook ang suot wa ko'y Dami na. ginapanuhot Akala mo na. sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mo kaon makakiyod na tungod sa Ready na, ready na. sa kayo sa
Mag-ano na kayo? Mag-attendance? Attendance. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito kar. Sabi niyo pag i-ready ko na ha. Ito ko na. Tapos na kami yan. Kakantahan na lang kami. Uy, unawain niyo naman ang mamita niyo. Naku, May Alzheimer ka, mamita. Nakalimutan mo panalo ko. pero hindi ko nakalimutan yung pangalan ko. Pinulat ko. Hello, sorry na. Ay, may tubo na yun. May tubo na yun. Wala po si Ma'am Ilongga. Nasa work pa po siya. Okay, let's go. Let's start. Let's ready and go. Oh, 63. Start na tayo. Hindi mo na ako kandila. B15. Hindi ko na ako kandila. Baba ako ah. B13. O 61. G 47. N 45. I 18. O 68. I 26. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. O 70. Mga hubog. Bra, rat, tatatatantan ng bomba. Hirap, papapapam,
Oh, 66. B4. I16. G49. O74. G57. B10. O64. O62. N36. B2. I23. I21. N37. N41. Ay, ginoo ko, Lola. Pagsiyan, nagpatulog-busog pa sa manok, Lola. I24. Hi! Ano yung tip ko Wala na. Saan ang 1,000, ma'am Langga? Naku, hindi pa man. Hindi pa man yung sila sa mamili. Utang pa yun. B9. Huwag ka nang maglaro. Ipaubayan mo naman na sa amin ito. Mama Lelo, maglaro pa rin ako. Tambayang niya. N38. Sabaan, atong tuban. I29. N33.
Ano lang yan? Hello, hello. Maring Bella. G59. Shut up. B8. Mahabol ako. Sige, Maring. Hindi pa. Nakahabol rin ako. B12. Isa lang muna. Kasi parang nahihilo ako. N34. B7. N35. Sino nagamit ng isa niya? Ikaw, Ma'am Andang? Ako. I28. Bakit Mare? Hindi pa gagamitin ko sana magpuyon ng isa, Maring. Ay, hindi ako nagagamit. May G53. may cellphone ako. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Kibon na litong karam mo sayaw kapil. O69. Alam mo yung ginawa kong chicken? Ano, Maring? Kasi, hindi ko nabasahan Ay, kung kumakain 19. kami kasi parang nalibang ko sa yung bilis ng kain ba. Eh di nakipagbilisan din ako. Tapos, 4 lang naman yung nakita. Ngayon, dalawa lang 71. yata nakain ko. Dalawa lang. Kasi hindi naman ako talagang maano. Nakipagsabayan lang ako. Ngayon, may isa pa akong natira. Ngayon kinain ko. Eh grabe yung pula na nasa, napakasarap. G46. Pati yung Hindi mo maiisip yung lasa, Mare, kapag nakikipaghabulan ka na kumain. Ay naku, pati yung buto talaga yung sinisip-sip ko. Ay pinundo sabi ko ganito. Ay grabe, bakit kanina hindi ko nalasahan? G55. Bakit kailan? Yung utak mo ay gusto mong manalo yun. Actually, hindi naman ako kasali. Nakipagsabayan lang ako eh. Hindi ako wala tatalo kay Ma'am Tangki, no? I27. Naku, Maring, kung hindi lang ako, kung meron ako, talagang nilalaban ako, Wala tatalo kay Ma'am Tangki. Tingnan mo na may mga kalaban niya. Puro mainin kumain. Agree. G48. Tapos si Ma'am Ate Che, panay ang daldal. Ibis lang umuya, panay ang daldal. G50. Kaya, paano? Tapos na si Ma'am Langke, kami si Ma'am Ate Che, si Ma'am Tilay, napakainin kumain. N43. Wala nga tatalo. Hindi pa nga nangalahati yung makakalaban ni Ma'am Langke. Siya, pakpak na lang. B6. Grabe talaga si Ma'am Langke, galing kumain. Hindi kasi ako pwede, Maring, isayo. Saan ka ba pumunta? Isama ko amo. N44. Grabe, nag-zero balance yung yung Gcash ko. Zero balance talaga. Ano ba yan? O75.
Wala pa, hindi ko pa na paliparas, hindi ko pa na nabigay kay Ma'am Ma'am Lagke, stay ka lang dyan muna at saka manggagay. Yan lang muna, wait lang. N40. Hindi naman yung magtatagal. Ang swerte mo, G56. Mari Malo Parehas kami ni Nak Jory. 600. Oo, 600 kayo. Grabe. Akala ko nga hindi ka makapag-present kasi wala ka. Nakabigil lang 22. ako. Nakabigil lang ako na rin. Nakabigil na lang. Hello? Hello? Si shoutout mo lang yung invite ko, si Ma'am Ryan. Ma'am Ryan, mag-ingay ka dyan, huwag kang umiyak. N31. This is me, Welcome, Ma'am na yan. Advance na yan siya mag-chat. Observe ka lang yung mga mo. G54. Ano pa ka-cute ang boses ko? B1. Grabe, ang sarap talaga ng chicken. Parang Max. Parang Max yung ano niya. Kasi malambot. B3. Saka lutong-luto. Mas ayaw ko pala ng buo. Kasi pag buo kasi, ayaw ko naman yung ribs. Ayaw ko yun. Gusto ko yung... O72. Yung pitch, ano ba yun? Gusto ko yung pitch yun. Ay, yung Picture kasi may maring dry. Pero kapag ganun ang sinabi kong way ng pagluluto, hindi siya dry. Pero ayaw ko kasi ng puro laman. Gusto ko yung may puto. N42. Gusto ko yung yung Be. Hindi. Yung buong Hindi. isa. aray, ano yun. Hindi. 73. Be. Hindi. Musikas. Huwag nakakatakot. G51. Nakita niyo yun? Mamaya hindi ako makatulog niyan. Hindi. Gikas na mo hindi. Ala, sige kung tawag nila yung gikas ko. B. Gikas ko? Oh, ipasa sa ping. Okay. Nasa labas ka? Oh, nandito. Nasa hulugan. Pera. Dalian mo. May maghulog ko. Gusto ka. Oh, may. Dito, sinatype ko. Dito. 20. Yan na. Ano na ako? G58. N32. Naku. B5. Sino ang nagpupuyon ng gamit ang ilongga, ma'am? Ako lang. B11. Bingo! Uy, naunahan. Hindi ko pa naman nailis kasi patayin ko muna yung niluluto. I25.
Taglit-taglit lang. Yun pa din na card, Ma'am Ann. Opo, yung kay Ma'am Nelly, yung palagi ko nananalo. Ibig sabihin, maswerte ka sa akin. Opo. Hi, Ma'am Layan. So, ganito po yung boses ko. Ang cute, no? Welcome po dito. Welcome sa DongIvy Community. Halos lahat dito mga OFW. Nasa Saudi, nasa Kuwait. Nasa Jeddah pala yan si Ma'am Layan. Ayan, ma'am, dito ka lang sa bingo para hindi ka ma-homesick. Mananalo ka na, mawawala pa yung homesick mo. Kasi yung mga tao dito puro baliw. Wala. 39. Ma'am, ay, check mo na Ilongga. Hindi ka card. 62, wala. Practice ka, Ma'am 60, Layan. wala. Ito po yung stress 67, reliever. wala. Good bingo. Yes, nanalo Nag-share ka, Ma'am Ann ba? Opo, pacheck na lang po para sigurado. Ha? 100 Gcash na doon. Ay, ay, ay. 100 pesos. Thank you, everyone. Hi. Ian Vlog, shout out. Pacheck mo Ma'am na Sam and Ma'am Chan. Wala na Ma'am Ma'am Chan. OFW po Qatar, shout out. Natin. Wala na, Ma'am Charm. Ano na? Ang tawag nito? Okay. Ayan, nag-share si Ma'am Anbang 100 pesos. Congratulations. Thank you, Maring. You're welcome. Ayan, next game tayo, guys. Hindi pa Pwede kong gamitin yung StreamYard, Ma'am Ilongga? Opo, Ma'am. Nigamit ko kasi. Nilalagay ko AV. I-17. Kasi gamit ko kasi yung Kaya hindi ko magamit. Yung isa sa cellphone. N38. N32. B7. Ma'am Dian, walang problema mag-emoji dito sa live chat. Bawal lang mag-emoji doon sa comment. 21. Wala, magtanong ko lang sa akin. B13. Bete, ano mo binga? 27. Makamatak yung nabi. Yung, ano, niya. Ano yung bete, okay? Lahat na nagsinasawag na G60. ito guys. E54.
Joams at saka naka B8. Charms. OFW ka. Buka na kayo ng ninja yo para ano. Huwag nyo gamitin yung main channel yo. O 66. G 46. Bakit ano, Marie? Mamita, kayo ng card. N 45. Bakit kayo nasisend ko ng Gcash? Bakit yung iba hindi ko nasisend? Ayaw tanggapin. Hindi ko alam yan, Maring. Mamita, kayo card. Para kay Ryan Vlog. Si ano, si Arlen. Arlen ko ba yung apelido? Si Arlen, yung ano, Aling Guache. Oo. Invite by Chef Batang. Yun. Hindi ko masend Anong pangalan? Ryan Vlog. Arlen. Ryan. Layan? Lian. Parang lion, pero A lang. Mabaga matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Liam? N. Lian. Nanay. Lian. Nasaan yung mga card? Ibig ko yan. Dapat. Pag naubos ko, magpapaano ulit ako. Hindi ba yung baliktaran, Marie? Ano, Maring? Yung card mo? Hindi, Maring. Yung binigay ng ang pamangkin ko. Yung sa akin kasi baliktaran. 100, ay 50 yung binigay sa akin, Maring. Ang madami ito. Nakastop ba siya? Oo, basta. Oo, nakaisa. Kasi ang ginagawa ko, pag nalalagyan ko na ng pangalan, nire-remove ko pa dun sa inbox para walang parehas. Ikaw na mag-send ng advance ha. Papa. Okay, let's go. I 18. N 33. O 72. O 63. N 42. Si Ma'am Nayet nag-send sa akin ng ano niya, share. Ano to, kailangan to nakashare mo I nila 25. para manalo? Ano? Hindi ako nakashare. Nag-share ako pero hindi ko inano.
Sinare ko sa, 71. hindi sa FB. Ano yun? ito, Ma'am? Ma'am Ilongga, dapat nakashare para manalo? Nakashare ba sa FB? Sa FB? Kailangan? I-29. Ayan. Naririnig na ako. Oo, Ma'am. Yung una na game, yung sa Sere, 100. Tapos, 56. 50 basta tayo ngayon. Tapos mamaya, meron pa tayong 100. Oo. O ibig sabihin, yung sharer kailangan nasa Facebook o ano? Opo. G48. Pwede pa ba ngayon o hindi na? Tapos na yung palaro ng sharer, Maring. Tapos na. Lalo na si Tambayang. Pwede na hindi. Mamaya na lang meron ka mamaya. 100. N41. Pwede mag-share na kami ngayon. Ano ba? Tapos na. Tapos na. Tapos na po, ma'am, ang sa Sere. Okay, okay. Ikaw, kung i-share mo po, Na-share ko lang sa ano natin, sa GC. okay na yun, ano na tayo, tig-50, tapos, I-28. ano na 50, tapos mamaya may tig 100 pa. N43. Isang ko na naman ang hitap-hitap. Na-stress ako Bye. sa isang Thank you. cellphone ko. Ayaw mag-charge. Bili ka na ng bago, Ma'am Ilongga. Matagal na din kasi, ma'am, 2019 pa yun. Uy, O75. Ang tibay na. tibay. Mas matanda pa yan. Nakailang hulog na yan. Mas matanda pa yan nung dumating ako sa dito sa 14. Saudi. Ay, hindi pala. 18 pala ako dito. Ano yan? Hindi namin. Nagpunta ako dito ng taon yun. B4. G49. Uy! Mandadamay naman to, oh. Dadamay. Pati ako Ito na, ano, pagod na naiingat. pagod ako. Ikaw ba naman ang babangon ng 5:30 ng umaga? Hanggang ngayon, nakataka. N37. Buti ka nga 5:30 ako. 5 o'clock. 5 o'clock ako nakigising. Ito'y. At least ikaw, Maring, nasa loob ka lang ng bahay. Ako, ilang bahay ako ang hinahabol ko. Opisina, bahay, Sa bagay. mamalingke, O magluto. 73. Kaya pala. Ano naman ang tawag mo? Buti walang pasok. Bakit kaya walang pasok ang mga estudyante na yun? B11. Wala sila pasok eh. 4 na araw daw. May holiday dyan sa inyo, Maring? Hindi ba kagaya ng, hindi ba parehas ang O61. I-20. Parang nakakaguto. Nagkakape ako. Ako nang inggit. Sila makapag-tingnan. Parang gusto ko rin yan. G57. Tilang-tilang. Puro. Puro. Ang hilig ng mga Arabo ng puro. Purong kape. G55. Gusto ko itong fish ko. Product ng Arabic, yung ang tawag nito, yung parang bihon na may cheese.
I-16. Sweets. Oo, sweet. Kunafa. Ano yan? Parang may ibang pangalan nun. I-26. Yung orange ang kulay. Yun ang gusto ko. Alin yun? Yung ano maring, yung parang bihon na maninipis na may cheese sa gitna. I-24. Pero hindi mo maintindihan kung anong klaseng cheese yun. Tapos may syrup siya. May syrup siya na Yung paikot? Niro-roll? I-22. maring, nakalagay sa... Kunafa yun. Anong pangalan? Isend ko sa'yo picture. Tinapay? Hindi maring, yung parang bihon na And may cheese. Pero 31. binibake yun. Oo nga, pero masarap nga yun, pero tawag na, yung minsan niro-roll, pag Oo, ito nga. B6. sinapa. Kunafa. Ano? Kanapa? Kanapa. Kanapa. Masarap yan siya. Pero, dahil na ako naglalagay ng zero. Kapag ano kakainin na. Ginagawa, Hindi na ako naglalagay ng syrup kasi doon pa niya. nagagawa ka niyan. Gusto B15. ko yung ano talaga, yung binubudbud ng Hindi syrup. ko yung ano, yung tiyahe ni Amo, may business ng kanafa dito. Tapos, isa nagdadala yan dito, isang malaking, 36. yung balao. Ganon, kalaki. Pag may party. Tapos, ang sarap ng kain namin. Pero hindi ako naglalagay na ng syrup kasi magaling na siya. Uy, Yung parang ano naman, yung syrup naman na binibigay nila din sa mga Lebanese, yung walang lasa, pero ano siya, may amoy siyang rose. May ano yan siya, ma'am. May water, 69. may rose water yan siya. Pero ano pa rin siya talagang thick pa rin yung ano, hindi tubig talaga yung thick ang ano niya, saka silky, pero hindi siya matapos. Ano yan? Ano kasi yan siya, ma'am? Nunaw yan siya na. Ayan, sugar. Nagagawa ako niyan. Gumagawa ako niyan. Wala nga lasa na asukal, hindi matamis, pero yung amoy lang ang naamoy ko. Parang white rose na may pabango. Oh, 64. Oh, ano yan nilalagay nila? Yung rose water. Kasi ang tawag nila yata dito rhodostema. Hindi ko alam. Rhodostema. Oh, 67. G58. Dala ko ng daldal dito. Oh, 74. N44. B1. B10. G53. Delay ka, Tita Ranggay. Delay. Kanina pa yung kulapa.
47. Delay. B5. Ako, nakamasok na ako. G50. O68. B9. Ano ba yun? Nakakamaw ko. Nakakamaw. B2. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Kibon na litokar mo sayaw kapil hasta Oh, may puro na si Sir Kalige. G59. pasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam bako sinto karila. N34. B12. O65. Ano yan, tita? O62. Pasimple ka pa dyan, mamilongga. Nako! Paano ba yan? Music ka. Kanina yan. Ay, bigo na pala ako. Teka. May 73 na pala. May nabinggo na maring, nauna na. Ay, ginoo. Yung 73 maray, nung unang panahon pa yun, no? Nagko, hindi talaga ako marunong. Mare. Wala. Ako nga maring, concentrate ka dito. Yung pala, may pasimple na dyan na nakabinggo. Yan. Kay Ma'am Navy na card. Kanina pa pala ako bingo. Eh, hindi man kayo nagsabi eh. Nagko-concentrate sa pagpupuyon. Ako rin, ako, ready ko na yung puro ko na 30. Parehas pala kayo ni Sir Caliggy. Oo. Nandito na sa bingo, ma'am. Yung kay Ka, check ko. Parang wala. Buksan ko nga yung ano ko, mga cellphone ko. Ay, ang baba ng top chat niyo. What? Ano ko. 10 lang? 12 naman yung nakikita ko din ni Maray. 12 lang dapat, mga 20 man. Teka. Ay, ba't bumaba? Ay, kasi sinara ko tong cellphone ko, Mari, kasi naghanap ako ng card. Hindi ko mahanap. Ayan, ma'am, sinend ko sa ano. Sa ano na lang, sa group. Opo, nasa group na. Tapos yung isang card ko, wala pa to sa group, no? Send ko na rin. Oo, send mo na rin lahat sa mamilong. Baka susunod ito pang
Sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira. Gibon na litokar mo sayo kapil hasta kong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong Ang pinangpupuyon ko ito, sabihin sa lalaki. Ratatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Ratatatantan sayaw hirap papapapapapam. Bakosin ko karila bubo. I-play ko, tapos i-split ako, magluluto lang ako ng kakainin na. Magsasapol na ako. Ako, hindi ko pala nag-set. Isip ko nang napindot yung tap. Ma'am Ganggay, reload YP Ma'am Ganggay. May bingo na, nag-check na kami ng bingo. Sino ni Ma'am Ilongga? Welcome. Where are you from? Ma'am Advance, paki-check, may gagawin lang ako Kanino yan? Ito na, nandito na ako. Renta, wala. 40, wala. 51, wala. 52, wala. 52, wala. 70, wala. Good bingo. Good bingo. Okay, kayo muna maglaro. Magluluto lang ako ng video. B6. B5. B12. O66. B10. Bluetooth disconnected. I19.
B4. O67. N36. G58. I22. I26. O73. G49. G52. O62. G47. O71. I16. B15. B9. Ilan B2. na? Ito dito sa akin, ilan na yung nakabalik. Sabi ni Sir Dong, dapat mga 20 mag-ako. I17. G48. G56. N40.
I30. N44. N37. I20. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. G54. O75. N41. I28. O68. G53. N31. N33. B7. N32. O65. G51. I24. I18. B1. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Kibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong iba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. G60. Ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatan ng bomba. Hirap, pam, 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 pam,
Ratatatatatan sayaw wira papapapapapapam bako sinto karila gobo O 61. tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang tang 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 ira na og kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw parisi og N39. N34. I-21. G50. I-27. O70. N38. G46. O63. B13. B8. O74. N35. B14. B11. N42. B3. O69. G59.
29. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si usudan nga sabaw sabaw Oh, 72. N 43. I 25. G 55. Ito na ako, Maring. Wala ang operator. Paano yan? 22. Ano? Wala ang operator. Wala si Malika. Wala si Mama Rachel. Ay, wala. N 45. Hello. O 64. Bingo pa rin. Wala na, naubos na ang numero. Bingo lahat. G 57. Sisip pa ba yan? Sino nauna? Ma'am Nelly, ikaw? Anong poro ni Or anong puro niya? Anong puro mo, ma'am? Nansa na ano? Porket pala nilagay niyo. Bingo na? Ba't di kayo sumigaw? Ayan si Nayet, nauna ng Bingo. Naantay ko yung sigaw niyo kasi naka-airpods ako. Sige na po. Ano ang last na na bola? Ba't napalitan Naubos yan? na, ma'am. Ba't nandyan yung mga tao sa Lipat natin. Sa 43 ka tumingin, Ma'am Irong. Mare, sa 43 ka kasi yun ang biningguan ni Ma'am Nayet eh. 43. Hindi nakita ang 43. Ba't ang laki tutod yan? Nagsabay kami ng bingo, kaya lang, hindi ako nagpuro eh. Kaya, Wala nang 43 dito wala na, kanina pa yun eh. Puno na eh. Nayet o bingo. Ay, sana hindi na lang ako nagluto para ako ang nagbingo. May nagpuro ng 45 pero walang nagbingo. Saan ka Bago lang kasi yung 45, bago lang yan. Saan yung 43? Wala na sa bola. O, wala na. Wala na. Ano nangyayari sa Hindi ko na maintindihan itong bingo board. Ba't saan naglalagay?
Okay na yan, ma'am. Ma'am, Mare, okay na yan. Hindi mo na mati-check yan. Puno na yan. Ano nangyari sa bingo board natin? Puno na yan eh. Sabi ko, sumigaw kayo kapag may nagbingo. Wala kang nagbingo. Bakit bumaba? Si Ma'am Nayet ang bingo. Si Ma'am Nayet. Naunahan ako. Pag na-check yan, puno na. Oo, puno na eh. Mahirap na i-check yan. Puno na eh. Congratulations. Mamaya. Sumigaw kayo kasi ng bingo. Kasi kaya ako sinuot yung earpods ko kasi nakikinig ako sa mga sa telephone ko. Tinawag Okay na yan, Ma'am Nayet. Okay na yan, Ma'am Nayet. Tumawag kayo. Hindi ko nga narinig. Naka-earpods na ako. Bingo na! B14. I29. I27. B3. I20. maliit yung N35. Maliwanag naman. N38. O69. B7. I22. O74. B11. O71. I17.
O 64. Yes man. Aha, gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle kusog. N 40. Lolo Chef, patulong na kami ni Lolo Chef. Sa nagkuba nga bahal kung sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wa ko'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta. N 37. I 23. Tatatatantan ng bomba. Hirap pam pakusin ko karila gobo. Kanang iyang baho kay mula gobo. O 68. Manan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw. Ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! O 63. Tanang bomba. Hirap pam ratatatantan. Sayaw wira pam gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage G 58. so mo backflip mag wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wa ko'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta. N 45. Sa manglaba, kuso-kuso hiyang nasa planggana. Hasta mo kaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatantan na N 34. ratatatantan. Sayaw wira RK Camp Music. O 72. I 26. B 15. Mabata matigulang mo sayaw na. Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil. Hasta G 56. ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Ratatatantan ng bomba. Hirap ratatatantan. Sayaw wira I 19. Singko karila gobo. Kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Ira na og kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw. I 28. Mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatantan ng bomba. Hirap ratatatantan. Sayaw wira B 1. Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo backflip mag wiggle. Rampahitan mga bukol. Pare sa nagtubag N 33. mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wa ko'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta. Sayawin na. Ay, tura ko ako lang nagkakape na hitab ng hitab. Uy, 65. I 16. Tantan ng bomba. Hirap pakusin ko karila gobo. Kanang iyang baho kay mula gobo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tang. G 46. Ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi usudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatantan ng bomba. Hirap
B4. B13. B10. N41. B6. O67. I21. G60. I24. O66. N36. N32. I25. B9. Hi, Daddy Abay. G51. Daddy Mega Abay. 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 Shout out. Ano, bingo na? Bingo na raw. B2. I18. G53. G52. O62.
G48. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat. G50. Nalitokar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatantan ng bomba. Hirap, papapapapapapam. 073. Sayaw, hirap, papapapapapam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangiran. G55. Ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat-tatatatantan ng bomba. Hirap, papapapapapam. Rat-tatatatantan. G47. Yes man! Aha! Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo back-to-back. Wiggle-wiggle. 070. Ang mga bukol, kul. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Mangluwag ta! Sayawin na! 061. Aha! Ey! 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 N44. Tatatatantan ng bomba. Hirap, papapapapapam. Pakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni G54. Mundidud ni matang tang tang tangira na og kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si ugsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat-tatatatantan ng N31. Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle. Kusog mo G57. Parisan nagtuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok Mega magalap shoutout Sir Batang. wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta! Sayawin na! Sound trip sa E5. Kuso-kusohi ang nasa langgan na hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayusa. Diba? Aha! Rat-tatatatantan ng bomba. Hirap, N42. tatatatantan. Sayaw, hirap, RK Cam Music. 075. Aha! Ey! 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 Aha! N43. N39. Bingohan mo rin. Sayaw na basta makadungog sa akong Hindi na ako. Ay, dead. Okay. Yay! Bingo! Ano number yan na rin? Yung sa akin. Na card. Eight, wala. 30, wala. 59, wala. Good, bingo. Bravo ka rin. Yay! Yay!
Congratulations, Ma'am Mary. Bumibilis kaya Thank tama you. na. Oo, kasi hindi tayo nakainom eh. I-22. Sir Joel, shout out. Ay, sali ka na. Mamaya ako pala yan ang panalo mo kay Sister guys. Isabay ko mamaya kung may panalo ka dito sa akin. B14. O69. O75. Sir Joel, nag-attendance ka ba? Alam, pag hindi ka nag-attendance sa Grand Bingo, kulang sa attendance. I-24. I-23. G48. N37. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong N32. Pasan ng katong mga hubog. Brr, ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw hirap papapapapapam bako singko karila gubo. O61. G52. G46. G49. G51. B13. B1. B3. I-26.
I-19. B-10. I-21. O-73. E-15. I-18. B-11. I-20. N-36. O-62. O-71. B-8. I-16. N-35. G-47. G-53. B-6. I-25. N-43. G-56.
Ratatatatantan ng bomba, hirap papapapam ratatatatantan sayaw B2. papapapam bakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangiran na ug kaulaw ana ang sikreto sa Oh, 72. viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw papapapapam G60. yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit kay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle rampahitan mga bukol I-27. mahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na N40. G59. Tatatatantan ng bomba hirap papapapam pakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula gobo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang G57. ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatantan ng bomba hirap papapapam B5. tatantan sayaw wira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupig pay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle pare sa Oh, 65. kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang N33. mukhaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta ngayon sa diba? Aha! Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan N31. Music B9. N45. B4. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong giban sa mar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng I-30. Ratatatatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam bakosin ko karila gobo kanang iyang baho kay mula I-28. Gudwanan ni undang taman kadlawon din dud ni matang tang tang tangiran na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw parisi ug sudan nga sabaw-sabaw I-29. tatantan ng bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira papapapapapam yes man aha gamay nga kunot nga hubag ana N34. lupit kay teenage mutant nga turtle kusog mo backflip pag wiggle wiggle rampahitan mga bukol kul parisa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso Oh, 68. wa ko'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na Oh, 67.
G 58. O 63. O 64. E 12. E 7. N 44. N 38. O 70. I 17. G 55. N 42. N 39. Bingo! Bingo! N 41. Sandali, hindi ko makita. Wala akong salamin. Naunahan kita, Ma'am Naye. Sino nagbingo? Ako, Mare. Naunahan ko si Ma'am Naye. Tingnan natin ako. Yung card ko, Mare. Saan yung bingo mo dito, Mare? Anong puro mo? 39. Ano ko sa card ko? 39. Ay. Puro, 30. Mare, hindi ka nag-type ng bingo. Meron. Ayun o, sa taas ako ni ano, Ma'am Naye.
Ba't ako makita din ni Mare? Nasa baba ako ni Ma'am Naye. Ayan mo, meron mo. Ayun mo. Ito, bingo ni Ma'am Naye. Saan ako? Ito, bingo ni Ma'am Naye. Ang taas ni Ma'am Naye, si Anthony Nilaki. Guys, yung sa tabi sa baba ni Anthony and Lucky. Sa baba ni Bingo. Anthony and Lucky. Lucky pala. Mga ilong dapat hindi ko nakita rin. Tingnan mo ito kay Ma'am Langke. Sa baba ni Anthony and Tapos Lucky. si Ma'am Nayot nang nakikita ko. Tapos si Ma'am Nayot ulit. Sa baba ni May nakikita ka ng lulungga? Ay, ito i-ano ko sa'yo. Screenshot ko sa'yo. Hindi mo nakikita, Mare? Wala Mare. Ito i-screenshot ko sa iyo. Dito, oh. Sa Maria Nelia. Yung Maria Nelia. Ano yan niya? Bulag na ba ako? Diyos ko, Panginoon ko. Ito makita. Ito, Melody, 5074. Tapos sa baba, Batang Set, Ma'am Nayet, tapos tapos Gangay, tapos Ma'am Maris, puro 50, tapos Pasaway lang 20, OFW, puro 66, tapos Anthony, tapos ilongga, tapos yung puro mo nakikita ko. So, ito, 39. Oh, baba niyan. Baba pa. Tapos si Ma'am Gangay, tapos si Sir Kaaligi, 4174. Tapos Anthony Langke, 39, 5566, ang ilongga, 4166, Ma'am Nayet, 466, Anthony Langke, 3966, Nayet, Bingo, tapos Nayet ulit, 56 ka, sabi, tapos Gangay, 22, Bingo na naman si Ma'am Nayet, tapos ako na ang nagbingo, sumunod si Ma'am Gangay, 3960, tapos si Ma'am Nayet sabi na pindot, tapos Pasaway nila si 20 Lani Vlog, ayan, sumunod si Ma'am Gangay, Pasaway nilang po. Ba't nasaan? Ba't hindi ko makita? Kuren, wala ko nakakita. Sa tabi ni sa tabi ni tawag mo. Sa tabi ng ilongga. Sa tabi ng ilongga OFW 415566.
Hindi ko makita yung bingo niya ng ilongga. Ipakita ko sa'yo. Ayan. Tapos nagbingo na sila ilang ko. Kaya tingnan mo nga. Wala talaga akong makita. Hindi mo makita? Ayan. Baka sa YouTube yan, Mare. Sa tabi na yung ilongga, ano ko nga sa'yo, Ito, isend ko sa GC. Wala talaga akong makita, Mare. Sa YouTube na to, Maring, ha? Sa YouTube na to. Screenshot ko. Ipicturein ko rin. Ulit ito. inano ko na sa'yo, sinend ko sa'yo. Yan, kita mo. Sinend ko sa bingo mo. Oo, sige. Yung stream yard dito. Pati, bakit hindi ko makikita kahit kanyan ko? May problema ko. Ayan na yun. Ayan, nilagay ko sa ano mo, sa bingo, ano mo, messenger, tingnan mo. Yan na, Maro, nakita ko. Yung parehas na card, Maray? Oo, parehas na card. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat. 31, diba? Wala. 56, 34, wala. Okay, bingo. I-20. B9. I-19. N-33. N-44.
viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ang bomba. G49. Mare, mag-clear history ka para ano, makita yung mga comments mo, Mare. Ana si nanay kong mulapag. Lupig may Kasi ikaw lang nakakakita. Lahat yung Me nasa baba too. hindi nila nakikita. Pero pinicturean ko naman, nakita mo. Kung sa iyo, Mare, nakikita mo. So, sa amin, hindi visible. Saan ba nakikita yung history? Pinicturean ko na yung sa YouTube, pinicturean ko na yung stream, wala. Baka nakapuli yung ano mo, Mare, yung clear history mo. Saan ba nakikita yung playlist? 24. Kung sa'yo ko lang gano'n kung may punta ka sa ano, kapag nandun ka na sa, click mo yung profile mo sa ano, N40. tapos makikita mo doon yung view all history, sabi mo, view all mo, tapos clear. Yun mo. Kasi walang nakakakita ng ano mo. Kasi dalawang YouTube yung 25. pinuntahan ko sa cellphone, wala, hindi ko makita. O 74. mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunak tahalera. Ibon na litukar mo sayo kapil hasta tong gibalsamar. Ulpot ang sampot N45. huwasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapapam. Bako singko karila go. B13. Baho kay mulagubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni matang tang tang tangira na ug kaulaw ana ang sikreto sa mga musayaw para daghang viewers ang mga mutan-aw. G57. Sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam. Yes man. Aha. B6. Hubag, ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo back-to-back, wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol. Kul, parisan ng kuba nga bahal. Kung mahubog I-21. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na. N31. I-18. G60. Para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw. Aw! Ratatatatatan ng bomba hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wirap N36. Gamay niya kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag. Lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle-wiggle. Pare sa nagtuba nga bahal kung mahubog matagak sa O70. ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta, sayawin na. Sound trip sa manglaba. Kuso-kusohi ang nasa planggana. Hasta mukaon makakiyod na. O64. Hasta ngayusa. Diba? Aha! Ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapapam ratatatatatan sayaw wirap papapapapapam. G56. Kapit lang, nakdaw ka kata. Ano yan, N39. Christine Ninja 60?
Mag-type ka raw sa baba, Ma'am G, Nelly, pag makita ka 50. ni Ma'am Ilongga. Mareng. Mareng. B8. Basta makadungog sa akong sunata. Kibon na lito mo sa'yo kapil sa tong gibang samar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahuwasan ng katong mga hubog. I-30. Sayawira papapapapapapam. Bako singko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang tamang. G54. Matang-tang-tang-tangira na og kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi og sud. Mareng. Ay, mag-type ka raw sa baba, Mareng. Gamitin mo raw yung G55. Ano ba yan? Manelia OFW. Yes man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mute. O63. Rampahitan mga bukol. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. Tiktok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapano. B1. Sayawin na. O71. Okay na, Mareng. I-16. TikTok ang sugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tangira na og kaulaw. Ana ang sikreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga I-26. Ratatatatatan ang bomba hirap papapapapapapam ratatatatatan sayawira papapapapapam gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mula pa B4. Teenage mutant nga turtle kusog backflip mag-wiggle wiggle parisan ng kubang bahal kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot B5. sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang nasa planggana hasta mukaon makakiyod na tungod sa sunata nga hasta ngayusa diba? Aha I-17. ng bomba hirap papapapapapapam ratatatatatan sayawira papapapapapapam RK Camp Music B12. O75. N38. Tigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunata halabira gibon na lito P53. samar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog ratatatatatan ng bomba hirap papapapapapam ratatatatatan B15. papapapapapam bako singko karila gubo kanang iyang baho kay mula gubo TikTok tagsugod wanan ni undang taman kadlaw di dud ni matang-tang-tang-tangira na kaulaw ana ang sikreto O65. para dagang viewers ang mga mutanaw parisi og sudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba hirap papapapapapam ratatatatatan sayawira O72. Yes man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag ana sinanay kong mulapag lupit may teenage mutant nga turtle kusog mo backflip mag wiggle wiggle rampa
B7. I28. O67. G47. O73. I27. O62. G48. O66. I22. G58. B10. G51. O61. I23. N42. N41. O69. I29. B14.
N43. N35. N34. N32. E46. N37. Christine, paki-send sa akin yung ano. Ay, meron na yata ako sa mama mo sa ng anak ko. Wala. Maring baba mo na. Ano maray? Baba mo na. Sige, maray. Mag-check lang ako ng card. 37, wala. 59, wala. 68, wala. Okay, good. Bingo, Christine. Si Kristen ba na? Nauna ako kay Christine. Sorry. Nasaan si Seth Batang? Bingo. Nasa taas siya. Sa 34. Bingo na ako sa 34. Ayan ang puro niya. Bingo sa 46. Lilinawin ko lang ha, Christine, kung maglagay ka ng puro 46, sabihin mo ganon. Tapos saka mag-type ng bingo. Huwag bingo sa 46. Saan si Sir Seth Batang? Ito, sa wakas, sabi niya. Tapos Christine, bingo. Ito, naglalagay ka pa lang ng puro mo, Christine. Tingnan natin ha. Ito, naglalagay ka pa lang ng puro mo. Tapos si Chef Batang, nagbingo na sa baba mo. Tingnan natin yung card ni Sir Chef Batang. Mabatamatiggulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na lito ka. Kapil hasta tong
Out of 6. Okay, 3, wala. 11, wala. 37, wala. 69, wala. 68, wala. Good bingo! Okay, let's start again. Shuffle natin. Shuffle. Lahat na ng putuli sa tape ako nahulog na siguro. I 28. Correct. Ayan, last na 50 na yan, guys. Next natin is 100 na. B 15. O, bayan nyo na sa akin yung 100, ha? Tawa kayo sa lola nyo. O 66. Magtapon muna ako basura mo para makapasok mo sa kwarto. O 74. N 42. N 34. G 52. I 21. G 46. I 17. B 1. N 31. G 60. O 72. N 41. I 18. N 33.
B11. Sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutanaw pare si unsudan nga sabaw-sabaw aw ratatatatatan ng bomba B3. I19. O70. G59. I30. O75. O63. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat pahalabira gibon na lito karam mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar ulpot ang sampot tong G55. sanang katong mga hubog ratatatatatan ng bomba hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam bako sinto karila go O65. G48. B4. B7. B8. O62. O67. I20. G51. G54. G56.
I-22. B-12. I-23. Makadungog sa akong sunat halabira. Gibon na litokar mo sa kapil hasta tong giban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahubasan ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatan. B-2. Sayaw wira papapapapapapam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. Tiktok tagsugod wanan ni undang taman. O-61. N-39. Yes man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. Lupit may dinis mute. I-24. Rampahitan mga bukol. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapano. I-16. Sayawin na. Aha. N-35. Tatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Pakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho. I-27. TikTok ang sugod wanan ni undang taman. Kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw. Ana ang sekreto sa mga musayaw. Para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga sabaw. G-49. Tatatatantan ng bomba. Hira papapapapapapam. Ratatatantan. Sayaw wira papapapapapapam. Gamay nga kunot nga hubag. Ana sinanay kong mulapag. I-29. Parisan ng tuba nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang osong wako'y pakibisan ginapano. N-40. Soundtrip sa manglaba. Kuso-kusohian na sa tanggana. Hasta mo kaon makakiyon na. Pro sa sunata nga hasta ngayon sa hirap diba? B-5. I-26. O-69. N-43. Mabata matigulang mo sayaw na. Basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar. O-64. Giba sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog. Mahubasan ng katong mga hubog. Bra, rat, tatatatantan ng bomba. Hirap papapapapapapam. Rat, tatatatantan. Sayaw. N-45. Papapampam. Bakosin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok tagsugod wanan ni undang taman. Kadlawon di dud ni matang tang tang tang. Hira na og kaulaw. Ana ang sekreto sa N-32. para dagang viewers ang mga mutanaw. Parisi og sudan nga sabaw-sabaw. Aw! Rat, tatatatantan ng bomba. Hira papapapapapapam. Rat, tatatatantan. Sayaw wira papapapapapam.
B10. Yes man. Aha. Gamay nga kunot nga hubag. Ana si nanay kong mulapag. Lupit may teenage mutant nga turtle. Kusog mo back-lipag. Wiggle-wiggle. Rampahitan mga bukol. G57. Nga bahal. Kung mahubog matagak sa kanal. TikTok ang oso pook ang suot. Wako'y pakibisan ginapanuhot. Manglupad ta. Sayawin na. G58. O73. Tatatatantan ng bomba. Hirap pam pakusin ko karila gubo. Kanang iyang baho kay mula gubo. TikTok at sugod wanan ni undang taman kadlawon di dud ni N38. Rana ug kaulaw ana ang sekreto sa mga musayaw para dagang viewers ang mga mutan-aw pare si unsud-an nga sabaw-sabaw aw ratatatantan ng bomba hirap pam B6. tatatan sayaw wira gamay nga kunot nga hubag ana si nanay kong mulapag lupig may teenage mutant nga turtle kusog mo baklipag wiggle-wiggle O68. kung mahubog matagak sa kanal TikTok ang oso pook ang suot wako'y pakibisan ginapanuhot manglupad ta sayawin na sound trip sa manglaba kuso-kusohi ang G53. mukhaon makakiyod na tungod sa sunat nga hasta kayo sa diba? Aha! Ratatatantan ng bomba hirap ratatatantan I25. Nasabi ka, ma'am? Ah, B14. Ay, wow. Uy, nauna. N44. bayan mo na sa akin, ma'am lang. Bingo daw si Christine. So, si Christine ang nauna? Nasaan si Christine? Ay, 71 pa daw siya. May 71 pa. Puro 73, si Anthony Anlangki. Tapos, nagbingo siya. Magkasunod ang numero niya. Ayan. Sulangki. Puro siya sa 73? Opo. Kanina pa pala sila nagbingo. Wala pa yung ano eh. Wala na dyan yung 73. Kanina pa kasi sila ma'am nagbingo. Nasaan yung bingo niya? Andito sa pinakataas. Wala nga naman yung wa. Hindi mo nakikita? Kasi andito sa taas eh, ano eh. Yung puro ni Joem, 71. So, ako, 19. Kaaligi, Christine, puro 71. Ganggay, 18. Christine, Bingo, Batang Chef, 19. OFW, Duha Kata. Christine, 71. OFW. Tapos, Anthony, 21. Tapos, Maris. Tapos, Ayan. Batang Chef. Tapos, Maris, Bingo daw. Tapos, Anthony. Tapos, Anthony, Bingo. Oh. Wala nga siyang, ang nilagay nga niya na puro 73. Wala na dyan sa bola yung 73. Kanina pa yung 73.
Dapat ang Tigil nyo na, may bingo na daw. pagpipilian na bingo na puro yung mga nandiyan na bola. Wala Sabi ni eh. Jones, oh. Ano sabi nila? Sabi, oh, ba't di nyo kasi makita dyan sa taas? Nagpupuyon kami. Bunso, wala mang ano wala mang yung mga puro dito O, katulad ko kanina, nag-type ako ng 614. O, tapos naglagay ako ng puro 14. Nung lumabas ng 14, medyo yun, nagbingo ako. O, tapos inulit pa ni Anthony Langki ng Bingo 73. Wala na nga dyan sa bola yung 73. Ako, ewan ko yan. Late po siya. Sabi ni Christine, late po siya. Baka humabol lang si Mang Blanqui, kaya siguro hindi nalito na siya. Tapos nakita niya na meron na yung mga number, kaya yun ang nilagay na dahil yun ang last na yun na niya. Naglapag ba siya ng 4 na puro niya? Meron siyang puro dito na 4. Nasaan na? 3. Ang nilagay niya na 4 na puro niya. 10, 73, 58. Which is wala na dyan, Wala dyan sa mga bola na natira sa baba na. Siya. 3 numero. 21. Umabol lang talaga siya. Umabol lang siya. Ang una niyang tinype ay 21 numbers na. Umabol lang. Hindi ako mag-isip ng Bilangke, saan ka ba galing? Sige, resume tayo. Umabol ka lang, Bilangke. Okay lang sana kung 20 ka pa lang. Kung resume tayo, Ma'am Ilongga, bingo ako. 14. Resume tayo. Saan ka nagbingo, ma'am? 14. Puro 14. Kay Ma'am Nelly yung card. Kaya mamili ng card. Nag-type ka na dito, ma'am, ng bingo? Oo, kanina pa. Okay. Si Ma'am lang. Hindi pa ako bingo, oy. Si ano yan? Si Ma'am Marilo? Ako daw nagbingo. Ako kasi ang naghawak ng StreamYard. Kaya yun ang ginamit ko.
Yung kay Ma'am Nelly. Oo, mama. Nandito na ba yun sa ano, ma'am? Sa GC? Saglit yung sisend ko sa sa'yo. Sige. Diba sinend ko pa sa iyo? Yan na lang. Send mo sa akin. Yung original na lang isend ko. Sige. Yung send mismo ni Ma'am Nelly. Okay po. Sa susunod pala na na magpapalaro tayo, dapat hanapin nyo yung sa messenger ninyo kung saan nyo in-screenshot o kaya saan nyo in-screenshot sa YouTube. Tampo agad silang ke. Ha? Dami naman. Yun yung reklamo pag ako magbingo pero sa iba hindi kayo magreklamo. Hindi, bilang ke. Kasi tatlong numero na lang ano mo. Makita naman sa live chat na ang una mo nang tinype ay 21 numbers na. Para naman fair sa iba. Pag 20, okay pa yun. Pasok pa yun. 21 ka na kasi. Kung ganun na lang ang gagawin ng iba rin, okay lang sa inyo. Nandyan sila na nagpupuyon, tapos tayo magpupuyon na lang, nasa 21 na tayo. Dapat naman, fair tayo sa lahat. Wala naman sa kampihan, are. Kasi isipin nyo naman yung iba, nagpupuyat sila galing Pilipinas pa. Para makipagbahagi sa atin. Ako hindi ko naman inaasam yung mapapanalunan. Ang gusto ko lang yung transparent tayong lahat sa isa't isa. Kasi sila nagsasakripisyo din sila. Dapat, rin tayo. At saka huwag pairalin masyado yung init ng ulo. Nandito lang naman tayo na nag-aanuhan para maabot natin itong mga natin sa pag-ano ng bingo. Huwag pairalin ang init ng ulo, Ma'am Langki. Dahil kung gagayahin din nila yung ginawa mo, tapos ikaw yung nagbingo, tapos sila kumabol lang sila ng 21. Okay lang ba sa'yo yun? Kasi wala nang magpupuyon dyan kung hihintayin na lang ang 21. Good bingo na, ma'am. Ma'am Langki, huwag kang magalit. Kasi kapag ito-tolerate natin yung ganyan, gagayahin din nila at hindi rin na rin sila, magre-reklamo din sila pag ganito, pinagbigyan nyo, ganito, ganyan. Siyempre makikita naman nila kung sino yung nagpupuyon sa baba. Ay kung ganyan din lang, ay naku, ewan ko. Kaya sa susunod, hanapin nyo yung mga original na bingo cards nyo. Kung wala kayong bingo cards na original, huwag kayong maglaro. Magalit na kayo kung magalit sa akin. Sige na tayo. 100 na to, guys. 100 na. Wala yung mga pangalan nyo sa mga bingo card na isisend nyo. Huwag yung hindi yun. Hindi valid G50. O72. G49.
Gamitin mo na yung StreamYard mo, Ma'am Ilongga. N40. Dito lang ako kay Ka, ma'am. Para hindi ako malito kung ano ang pupuyunan ko na card. B8. B3. I28. B7. I30. G48. I27. G59. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat na halabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong iban sa mar. Ulpot ang sampot I20. mahubasan ng katong mga hubog. Bra, ratatatatatan ng bomba. Hirap papapapam ratatatatatan sayaw wira papapapapapam bakosin ko karilang I19. I18. I21. N41. I17. N38. B9. B1. G47. N45.
O 65. I 24. I 22. O 75. Makadungog sa akong sulat pahalabira gibon na lito karamo sa kapil hasta tong gibalsamar ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan ng katong mga hubog P 56. I 29. P 55. O 71. B 14. Marilo. Sir Chef Batang. Puro na daw siya. 76, 77. Enjoy lang tayo dito, ah. Kaya nga, wag niyo masyadong N 34. bagay-bagay. Ganyan talaga, may bigo, mamano. Kuha ka sa B 2. Sige, magkulitan lang kayo dyan. Habang nagpupuyon. O 69. O 73. Bunso, mag-ano ka na dyan, magpuyon ka sa daming lumabas, oh. Baka mamaya, habol ka rin. Pag makita ko, wala G kang numbers na 53. nilalagay dyan, hindi ka mananalo. Dapat consistent tayo, ah. Para ano tayo, fair tayo sa iba. B 15. Yun kagabi ang sinabi ni Sis Ganggay, na dapat simula umpisa hanggang dulo. Nandito ka sa nag-iingay sa live chat. Oo. Kasi pag hindi mo matapos yung I bingo, iba-block ka dun sa attendance. Kagaya kagabi, may na-block ako dun sa attendance ni Sis Ganggay kasi hindi niya natapos ang live, ang bingo. Para fair sa lahat. 1. Oh. Paano yan? Si Ma'am Advance, hindi pa nakakalahati, natulog na. Pero nag-iwan siya ng niya dito. Nag-VG yung laptop niya. O 68.
Ay, naku. N31. Kasi ang mga hinahabol, kapag kayo na ang monetize, maiintindihan nyo yan. Kasi ang hinahabol natin dito ay revenue at saka engagement. I25. N36. Tapos pag kayo naman hindi pa monetize, ang ano natin dito ay WH. Mga watch hour nyo. Mm. G60. B5. O64. B13. N35. I23. I26. G52. O63. B11. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunat kahalabira. Gibon na lito kar mo sayaw kapil hasta tong gibal sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahupas B10. hubog. Bra ratatatatantan na bomba hirap papapapam ratatatatantan sayaw wira Ako, hindi nyo ba napapansin pag humahabol ako? Inumpisan ko pa rin sa 1. N32. Ginagawa ko kung naghahabol ako. Hanggat maabot ko yung number na meron ako. G54. N43. N37. N33. O70.
G 57. G 46. N 39. B 6. Bingo na. Okay, check natin. Mangyari. Wala. 42, wala. 44, wala. 51, wala. 55, 58, wala. 66, wala. 67, wala. 74, wala. Good bingo. Congratulations, Mom. Tandaan nyo yung sinabi ko ha, yung kapag wala yung original na screenshot ng mga card nyo, yung wala yung mga pangalan nyo, hindi valid. Kailangan ko nang maging stricto ngayon. Okay, ano na tayo? Last 100. Ay, akala ko tapos na. Muntik ko na akong May isa pa tayong 100. oh, may isa pa daw. May chance pa kayo na manalo. B 10. So, B10 daw. Na-10. Sinong B10 sa inyo? G 50. Meron ditong nag-attendance na hindi ko nakikita. O 64. O 75. Si Charm Ems, wala siya dito, no? Wala na, uminto na. G 59. G 46. I 16. B 9. I 18. I 21.
65. G49. Mabata matigulang mo sayaw na basta makadungog sa akong sunak kahalabira. Gibon na litokar mo sayaw kapil hasta tong iban sa mar. Ulpot ang sampot kong makadungog mahuwasan B5. B4. B12. Tawagin niyo na lahat ng mga pwede niyong tawagin yung ignoring niyo. Mekos na kayo dyan. I22. Grabe na ang yaman ni Mekos sa... Pagka sa amin kaya yung mga ilongga. Doon yun siya nakatira sa inyo? Sa ano? B7. Pero ano daw siya, giban sa ano, sa India. Oo, hindi na sila makabalik. Mm-mm. Kasi yung mga magulang na, yung mga N41. nagpapautang dati. Mm-mm. Ang laki ng bahay, grabe. Kaya nga eh. O62. Isipin mo, hindi niya video yung ginaganon niya. Oo. Tapang niya. Oo. Tapos, umabot na siya sa silver. Diba? Mm-mm. I24. Sumikat siya eh. Oo. Sumikat siya doon sa video reaction sa ano, sa mga taga doon sa kanila o sa ibang B11. taga ibang ano, country. Piniduet niya lahat yung mga ano eh. Mm-mm. Nire-real talk niya lahat. Wala siyang pinapalampas. Hanggang sa nag-focus siya doon sa mga 6 kalahi years. niya. Oo. Ayan na naman si Insan. Kasi yung Insan. Kasi sa amin yung Insan, Pinsan. Opo. Yun. Kaya tinuturing niya yung mga 58. na Insan. Hindi ko nga alam kung pamangkin ko ba yan o Insan. May mga uncle, auntie pa siya. Eternity niya, Insan. So, sabi, ayan o, ang dumi-dumi ng kamay ni Insan. Masarap yan. Ay, halo-halo na. With vitamins, ano ba yan? B57. Naku, tumulo na yung pawis mo Insan, no? Masarap pa rin yan. Pipila pa rin sila. I30. lang naman ng ano, no? Mm. Yung ano, yung mga unang mga videos niya is ano siya, yung mga content niya doon. May mga N30. matutunan ka talaga doon kasi marami siyang sinishare na mga about education, ganun ba? Pero nung huli na, siguro parang nagaya niya rin sa mga nakikita niya rin sa TikTok. Oo. Kumatok kasi siya sa una sa G47. TikTok. Kasi sa million yung ano niya, followers. Eh, doon siya, nung nakita niya na mas malakas yung impact ng paggagano niya, pagduduet niya, yun ang ginawa niya. Tinuloy-tuloy. 69. Hanggang ngayon. Insan. Parang tinigil na nga niya eh, ang pag-video reaction doon sa ano. Kasi may mga natatanggap na siyang ano sa pamilya niya. Oo. At saka Banta. tawag nito, nag-guest siya sa Itbulagan nung nakaraan.
Ay, nag-guest siya doon. 45. Mas lalong sisikat pa yan. Baka kunin pa yan siya na komedyante. Sabi ni Big Soto, oh, insan! Make 20. Tapos sabi naman niya, oh, mga insan! Mekas na natin yan! N32. Ang kulit niya, no? Kasi sabi niya pa, kating. Yung 48. feeling na may mga iniisip ka, tapos nag-scroll ka sa Facebook, yun ang dadaan sa'yo, magpapatawa ka talaga. Ay, Diyos ko. Samantalahin yung magpuyon dyan sa bababang B1. nagmamarites kami dito. Kasi, Yung nakita mo yung isang vlog niya, yung parang kinasal yata, yung pinsan niya. Sabi niya, ayan na naman. Sabi niya, tignan 71. niyo, ipakita ko sa inyo kung paano ikasal yung mga kalahi ko, mga kainsan ko. Sabi niya gano'n. Sabi niya, tingnan yung mga kabuangan nila. 72. meron pa siyang mga video na puro Ilocano. Hindi ko yun nakita. Talagang Ilocano. Nag-i-Ilocano siya. Ilocano talaga sila doon. 19. Ilocano ka. Hindi ko pa siya narinig na nag-Ilocano. May halo yung mga video niya, may Ilocano, may Tagalog. Nakakatawa. Tingnan ko nga. G52. Natutuwa ako sa mga videos niya eh. Naka-follow ako dyan sa kanya sa TikTok, sa Facebook, pero sa YouTube hindi. B8. Kasi nung una, totoo lang nung una talaga, ayaw ko sa kanya kasi yung parang, sabi ko, ano ba yan? Parang minamasama niya naman yung mga kalahi niya. Tapos, 29. at tayong mga Pilipino dati, may tinatarget niya din yan dati. Oo. Nainis ako sa kanya. Tapos nung bandang huli, sabi ko, ay pala siya. 63. Sabi ko, i-follow ko nga to kaya natutuwa ako sa mga videos niya. Yung pamangkin ko, Diyos ko, yung naririnig niyo tumatawa pag nagpapabingo ako. Siya yun, pinapanood niya. B14. Nung una nga, sabi ko kay Ferlen, sabi ko, imikos-mikos mo na yun. Sabi, ano ba kasi yan? Sabi ko, search mo. Hindi niya nagets mikos-mikos. Tapos yun, kung nakita ko sa kanya, Mr. Nobody. N37. Aray naman, head ang kamay ko. N43. N42. 42. Hey. N40. Lapit na. N35. N33.
G 56. B 3. O 67. G 54. B 2. O 66. N 39. Ano yan, duha ka tart? Puro 30 na yan? Lagyan mo ng puro. Magpuro 30 ka na. Ay, may 30 naman. I 25. May 30 na. Ay, 30 na ako, ha? 30 na lang puno na ako. On siya? Maglagay kayo ng puro. May 30 na, ma'am, ano? Maglagay kayo ng puro. May 30 na, lumabas na yung 30. Kung 30 na lang, puno na. Ipinto mo na. Pag-type ka na ng pinto. 16 pa lang siya. Ano, bingo na? Wala pa, ma'am. Wala pa. I 17. I 23. B 55. G 51. N 38. I 26. Ano yan, ma'am? OFW Doha, Qatar. Ano yan? 61. Ano yan? N 31. Sergio Ems. Puro 74 ka na lang. O 74. Ayun, Sergio Ems. Ala, asan na siya? Wala Bingo siyang ka na, puro. ano? Maglagay ka ng puro mo 74. Ayan, 74 siya, oh. Bingo ka na. Ayun.
Bingo ang artist. Ay, parang Naunahan. Six, wala. 13, wala. 28, wala. 36, wala. 44, wala. 60, wala. 73, wala. 74, meron. Good bingo. Bravo, Bunso. Congratulations. Oh, may nagkasunduan kayo kanina dyan ni Ma'am Doha Qatar na maghahati kayo, kaya panindigan nyo yan. Sino hindi nakabingo? Gusto niyo? Gusto niyo magbingo? Yung mga Maglaro kayo? Hindi pa Hindi nanalo. Gusto nyo? Si Sis Ganggay, ang hindi pa nanalo. Si Sir Kaaligi. Tapos, si Ma'am OFW Doha Qatar. Ayan. Nanalo Ay, na si Christine. Si Christine. Nanalo na? Opo. Si Christine. Si Ma'am Nayet nanalo na ba? Opo. Nanalo na si Ma'am Nayet. Oh, sige, go kayo dyan. Ayan, 4 kayo. Si Ganggay, Sir Kaaligi, si Christine, tsaka si Ma'am OFW Doha Qatar. Si Batanggenyo Vlog daw. Sino yung Batanggenyo Vlog? Si Sir Chef Batang yata yan eh. Ako 50 lang. 50 lang daw. Bakit gusto mo gawin 100, Sir Chip Batang? Sige, sali kayo. Mga naka 50. Ano to? Unahan maka 15. Bilis-bilisan ko lang. Gawin ko lang 10 seconds. Opo, Sir Kaalig Sali ka po. Kasali ka. Unahan maka 15 ha? 15. Hindi, mas mahirap magbilang yung gano'n, Ma'am Ilongga. Papunuin mo na. Ilagyan ko Ay, lang. Sige, yun na lang. Punuan na lang guys. Punuan nyo. Bilis-bilisan ko lang. Patayin mo yung music, Ma'am Ilongga. Sige, Masyadong sige. para mas marinig nila. Ayan. Yan. Ayan, Sige na. tinanggal po. Ba't ayaw na bumalik? Nakapatay. Sige na. Oh. I-26. Okay, N-45. O-74. B2. Ma'am Ilongga, sumigaw ka lang na may bingo na ako kapag ano kasi magbabanyo lang ako. Naka-airpods naman ako kaya maririnig ko. Sige, sige, ma'am. N-36. I-17. I-27. N-37. B6.
N40. G57. I16. B12. G50. I25. I22. B9. N35. I21. B10. N31. I20. O75. G47. G53. G55. N41. B14. N42. I24. O66. O67. I28. G58. B13. O65. I19. G48. G51.
B4. N39. G46. B1. N32. B7. B3. O73. O71. O72. I18. N38. B11. O61. O62. G60. O69. B15. B8. I29. N44. N34. O68. O64. Sa UMs, kaya pa. Hindi Oh. man sinasalo yung bertod. I23. Ako po. Sis Ganggay, may 63 na. G59. G52. N33. Ayoko. Ilongga. Kasi si Sir Joem siya kasi Ma'am FW duha ka N43. nagkukulitan.
Aba, sila ang nagpupuro? Sila ni Ma'am G56. Ganggay? Ay, ba si Wisit Batang? Aba, Hmm. O Naku, kumuha na 70. kayo. Ayun. ayun na, bunggo na, bunggo. Bingo si. Anak ko, naunahan kayo. Yung cellphone ko naiwan sa banyo, saglit. Oh. Naunahan kayo, wala. Ang hurim-hurim nyo, nasaan na? Christine, yung card mo, akin na yung card mo. Meron ako yung ano, yung original na, meron sa akin. Meron sa akin, Meron. meron. Sige. Five, wala. 30, wala. 49. Naku, Ma'am Christine, may 49 ka pa. Nako. Hala. Ma'am Christine, may 49 ka pa. Tingnan natin kung ano pang meron ka din eh. 54, wala. Si Ma'am Nayit daw ang bingo. Si Ma'am Nayet? Baka nagkamali siya ng ano, dampot ng cellphone. Eh, bakit Christine yung nagpupuyon? Check natin ha. Kung may Tingnan po yun Nayit. Ayan, may 4 siya. 17. Palaktaw-laktaw siya. May po yun siya, palaktaw-laktaw. Ano, mamilong ka? Nahanap ko, ma'am. May puyon naman siya, pero palaktaw-laktaw. Tapos, last niya dito is 17. May 17 siya. Tapos, nag-4 siya na numero. Ay, si ano siguro ang nagpupuyon, si Christine lang. Dalawang cellphone ka. Resume tayo ha, resume. Saglit. Resume natin. Mag-ready na. Ready na kayo dyan. Ready, resume. Ilagay, ma'am, nabubulol ako sa inyo. Ma'am Christine, maglagay ka na ng puro. Ha? Puro mo na 49. 49. Maglagay ka na ng puro mo 49. Para i-resume ko to. Lahat ng may puro dyan, mag-ready na ng bingo. Para pag lumabas yung numero nyo, isend nyo na lang. Okay, resume. B5. Sino nagbingo sa 5? Batanggenyo. Batanggenyo. 30. Nasaan ang puro ni Batanggenyo? 4-5. Ito. May puro siya, ma'am. Paanong nag-OFW duha ka tarang nagbingo? Hindi ako. Hindi daw siya bingo.
Ako po, sabi niya, ako po. Di ako saan? Saan siya nagbingo? W Qatar bingo. Ako po. Hmm? Batangginyo. Bingo. Bingo. Batangginyo puro. Bingo. Okay na. Baka mainit na. Uy, ang kukulit niyong dalawa ha. Oh, Puro 33 si ma'am ka OFW nga si OFW duha Qatar. Puro 33 sa taas. Tapos nagbingo pa si Ma'am Ganggay? hindi siya nagbingo. May ano pa siya eh. Ito oh, puro 33. Oh, nasa taas, nandun pa sa pinakataas ang ano puro niya, ma'am. Puro 33. Tapos dito na siya nag-type ng bingo. Sa baba. Kita mo, ma'am. Sige. Ito, puro niya. Oh, nandito. Yan. 33. Dito po ang 33 ang 43, 56, 75. Dito sa Star Chef sa 5 ng bingo. Okay, check natin si Ma'am Rowena. Kasi nandyan pa sa bola yung 33. Ba't kayo hindi mag-ingay dyan sa baba? Kayo pala ang nauna. Wala ba kayong lalaki dyan na mag-type? Bakit daw hindi daw natin dito nakikita sa taas? Wala ako din ni Ma'am Ilongga. Ikaw ang nag-type. Ako nga nagbantay kasi nakikita ako dito yung kulitan nilang dalawa. Itong mga Ay, Diyos. Mga bertod-bertod. Ang nakikita ko. Aragay tabang. Hatiin nyo na lang. Sige na. Ano natin? 49, wala. 54, wala. 30, wala. Yun nga, mayroon siyang 33, Ma'am Milongga. 33. Okay. Okay, good. Bingo. Oh, wag ka nang maglaro, Ma'am Duha Qatar. Maglaro naman yung mga hindi nanalo. Okay. Sino pa ang hindi nanalo? Si Sir Kaalige, Ma'am Knight, si Christine, Sis Ganggay. 4 na lang sila. Punuin pa din lang. Punuan pa rin. Punuan. Naririnig ko naman nasa balik. Sige po. Sige. Sir Kaalige, opo. Sali ka. B2. Si Ma'am OFW, ano lang ang hindi na. N33. B3. N37. B9. Ano kaya iwan ko si Sir Sergio Ems? G52.
Ma'am N40. Bet. Good morning, Ma'am Bet. Thank you sa patamsak. Tulog ng mga guys. Abutin pa daw namin 'to ng 7:00, sabi nila kanina. 29. Bigyan mo si Kristen, Sir Joems. Si Sir Kalig, N45. tsaka si Sir Chef Batang. O75. Kamusta ang kalag-kalag, Ma'am Bet? I24. Alam, magsindi pa pala ako ng kandila. I27. N39. N40. G50. N34. B5. I30. I21. B15. B14. O66. O65. B11. B4. G46. I18. B8. B6. I26. I25. O68. O61. G59. O70. N44.
I-16. O-74. Wala na nagkaka-interest sa Bertod, Sergio Ems. N-41. O-69. G-49. I-19. B-10. N-35. G-56. B-13. N-42. G-53. Ku datang padamu, buka pintu, tak mungkin sembunyi dari ding-dong. O-62. Chat ka para marinig. I-17. Ano po yun? Okay. Ayan, basahin ko daw yung mga chat ni Sir. Shift button. N-36. Ha? Ano ang babasahin ko? Sergio Ems pala, Ma'am Ilongga, basahin mo po yun. G-58. Sige na nga. Saan ka ba nag-start? Gusto ko dun sa mula umpisa. N-32. Yung, ayan. Balik sa ako tulog. Ayan, thank you, Ma'am Beth. Ako lang G-47. tumatawa dito eh. Ito talaga, Sir Chef. Ay, Sergio Ems. Sino daw hihingi ng Bertod? 3. Kay Sergio Ems. Tapos, yung Bertod ko, napaka-powerful kay Friday ngayon. Anong Friday ngayon? Wibis pala. G-51. Okay. Wibis pa lang, oy. Pataka ka man, Sergio Ems. O-73. Salamat sa Bertod, bunso. G-57. Pa, ma'am. Hindi kasi gagana yung Bertod kung hindi hingin ng taong gustong manalo. 7. Para may pakonsensya. Ano na mga guys, hihingi ng Bertod o hihingi? 38. Ay, Diyos ko. B1. Guys, final na talaga. Wala nang hihingi ng Bertod kasi ibabalik ko na sa bubong. Dadalhin pa kasi sa planetang I-20. Sabi ni OFW Duha Qatar, itabi mo sa 23. tulog bunso para bukas ulit. Sabi, may concern dito sa Sergio Ems. Christine Babaw, ninja. Ba't walang subs yung ninja mo?
Bakit nga ba? Dapat meron yan. 4, Kinakain ni Lolo. Pakainin mo ulit. Baka hindi pa nabusog. G, 48, Tingnan mo, hindi pa nga talaga nabusog eh. Kakain pa si Mama rin. B, 7, Ha? Ano to, Sir Juems? Narinig kasi kita mo ano, lang gana ng nguya, may nginunguya ka. Ay, oo. Oh, Ano siya? 64, Mangga na candy. Tap. N, Ah, 31, ate kong itatabi kasi. Sabi ni Sir Joems, bingo na? Ay, may bingo na pala. Nagbabasa ako eh. Ayan kasi pinapabasa ako ni Sir. Sisihin niyo si Sir Joems ha. Sisihin niyo Sir Joems. Hindi ako nagbabasa dyan kay nandito pa kami sa ano. Diyos ko, masakit na ulo ko. Bingo si Ma'am Nayet. Ay, si Christine. Sa 7 siya nagbingo. Ito puro 7. Bingo. Si Sir Chef Batang nagpuro siya sa 28. Wala pang 28. Ayan. Si Christine. 28 wala. 41 wala. 55 wala. Good bingo. Guys, sana may mapabingo na McDo yung premium mawa na kayo, guys. Sir Batang, Sir Kalige, yung mga hindi nanalo pa. Ayan. Si Sis Ganggay, natulog na siguro yun. Wala na eh. Hindi na siya nag-iingay. Tapos na. Si Sir Chef na lang tsaka si, si Sir Kaaligi. Nakilig siya. Mama Rila, oh. May sinasabi Sir Joems. Ma'am Ilongga, pakiligpit ng taong kumakain dyan. Si ano na lang, Ma'am Nayet, si Sir Chef. Ay, ano, Sir Chef no. Di ba nanalo na si Ma'am Nayet? Opo. Tsaka si Christine nanalo na rin. Okay? Sir Kaalige, Sir Batang? Bigyan I, na lang natin ng dalawa. Mag-last na tayo. Kaya ano na rin oras eh. Alas 5 na dyan sa Pinas. G, 59, Nag-good night na I, 22, Meron pa bang nagbibingo? Bahala kayo. Wala. Andyan. Meron pa, Sir Batanggenyo. Kayo na lang dalawa ni Sir Kaalige. N, 35, Magluto na daw ng almusal si Ma'am Nayet. May pasok ang I, estudyante. 17, Para walang tulugan. Naku po. G, 50, N, 31, Loko ka bangso ah. B, 2, Pakiwali. G, 49,
Mamarelo palagi mo na yan ginagawa. -1 ka sa langit. I 28. Sige na bingo kayo, di ba? Oh, ha? Di ba ko kaya G iiwan 60. BG lang na yan. bukas. BG. BG. Makinig ako. Sige, Ma'am Nayet. O 66. Salamat, Ma'am Nayet. And congratulations. Ito, Ma'am, yung pinakain ko. B Hindi siya. 15. Galing siya sa ano, sa ano ba yun? Yung lugar, Iran? O, galing siya sa Iran. N 34. Fresh na mangga, ginawa nilang candy. Sarap. I 21. Nagagalit na naman. Sige lang, kain lang ng kain. Wala naman ibang tao. G 8. Akalain ko, Ma'am Ilongga, nung nag-silent LS siya, Mm. edi 71. kumakain din ako. Ay, galit na talaga. Talagang galit as in galit. Sabi, ang bata nga rin naman. B Ang batang sukao. Makita mo yung expression niya na mag-message, talagang galit na galit, talagang gigil na I gigil. 23. Bakit kaya mas maganda na aasarin ko lalo kumakain. Kakain tayo palagi sa live. I 24. Magtabi ng tubig, baka mabilaukan kaming nakatingin. N 43. Ay, naku, Diyos ko po. N 36. Akalain mo, Ma'am Ilongga, nag-silent LS, pero ako ang nagbantay. N 41. Nakatulog. Na-open mo, ma'am, yung ano niya. Umakyat account. ako. Ah, Umakyat ako, O 70. tapos nahulog na siya, nakatulog siya. E di, ako na ang nagbantay. Ako ang sumasagot yung mga nagtatamsak doon dahil nagpapatamsak ako sa B DJ. 13. Inabot ako ng alas 4 ng umaga, tapos bumangon ako 5:30 para pumasok. N 40. Tapos sasabihin niya sa akin, nakakalahati na ako sa trabaho ko. Ay, kagigising ko lang. Ang galing naman. I 19. alas 10 na yun. Alas 10 na yun sa Pinas. G 46. Ito, Sir Joem, sa dami mong sinasabi dyan, may kasalanan ka pala eh. G 54. Sa presento ka na magpaliwanag, ma'am, kumakain ka pa rin din. Di mga hayes. N Ka daw 37. nag-invite. Nag-invite. Kain tayo, guys. E 10. Si Sir Kaaligi, isa pa lang. Nagkamali yata sa PlayStation daw, sabi ni Sir Batan. I 18. Iwan ko sa'yo, Sir Joem. G 53. B 7. Magpuyon ka dyan, bibigyan kita ng 50 pesos. G 48. Sir Joem, naka 100 na yan. Naka 100 na pala. B 14. Kaya ang ingay niya dyan. Guys, mutambling sa ako ha. 3. Ibablock kita sa attendance. Natumawag na sa jiwa. O 62.
B5. Maraming salamat, Ma'am N44. Agnes. B12. Wala akong narinig, Sir Joems. Sabi ko magpuyon ka. Bibigyan kita ng 50 pesos. 69. I25. N45. I16. Good morning, Ma'am Ann. O64. Ma'am Ann, good morning. G47. Magmikos-mikos na daw kayo. Oh, mekos-mekos na kayo. Malay nyo, mamekos-mekos nyo ako, dadagdagan ko yung mga premyo nyo. Ayun. G7. Magpuyo na kayo, guys. Imikos-mikos nyo na yan. O61. Ano yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. B4. N32. N33. Marilo, nakita mo yung inano ko kanina sa private. N38. G51. O75. Ha? Saan mo O74. na? G52. Naku, may puro na si Sir Chef. G56. Yun, nabawasan na. 3 na lang. Habol, guys. Sir Kaaligi, habol. 67. Uy, nagpuyon nga si Sir Joem. So, O68. may 6-7 na, Sir Batang. N39. Yan. Naku, Habol, Sir Kaaligi. O65. Naku. Yan nyo, mahabol yung isa dyan. N42. Mm. I30. Kaya mo yan. Wag kang B11. kampante dyan. Ano, Sir Batanggenyo. Mahilig ano tong bingo natin. Magpaasa. I26. Naku po. Naku, isa na lang. Yan na lang siya. Nanganganib na nga. Ilabas mo na ang mikos-mikos mo. 73. Naku. Dalawa na lang din. Sige na lang.
43, meron ng B6. 43. Lokong, Naku, muntik na. may 43 na. B9. Ala? Naku po, muntikan na. Ano ba talaga, Sergio Ems? B8. Naku po. Si Chef Batang. Hmm. Magkano ibigay mo kay Sir Chef Batang, Ma'am Ilongga? Wait lang, titignan ko yung sa attendance. 50, ma'am. 50. Bali, may 100 na siya. Panalo. Si Sir Kaalige, wala siyang panalo. Di ba may may 100 ako sa Ma'am Ilongga? Ha? Yung sinend ko na panalo ni Joe Ems kay Ma'am Ganggay Panalo ni Sir Joe Ems? kagabi, oo. Hindi ko pa yun na-send. Yun nga, ako na ang nag-send. Ikaw na? Mhm. Okay. Opo. Tapos may 50 ako kanina, no? Mm-mm. Tagpi-50 na silang tatlo yan yung mga nagkukulitan dyan sa baba. Sige. Lagay ko dito. So, si Sir Kaalige bali 100 na. Opo. Tapos si Kulit, 150 na. Opo. Si Sir Joe Ems, Sir Chef, tsaka si... Tapos si Sir Chef, bali 150 na. Joe Ems. Ayan. Sir Kaalige, tsaka si Sir Chef. Nako, dito pa ako, sabi ni Ma'am Nayet. Pagbigyan na natin yung mga tatlong kulukoy, Ma'am Nayet. Okay. Noted na, ma'am. Sa Ayan. susunod ito, Ma'am Nayet. 50 pala lang ako. Bukas na, Ma'am Nayet. 50 si Ma'am Nayet, tsaka si Christine. 50. Ayan. Sino magbibinggo bukas, Ma'am Ilongga? Wibis, si Ma'am Nelly. Si Baba ko dito, guys, ha. Ang nanalo kanina una sa sharer, si Ma'am Anbangs. 100. Kontento na siya doon. Ano na naman yung hirit mo, Bunso? Last na paunahan tatlo? Naku. Wala na. Sige, Sir Chef Batang. Isan mo na lang kay Ma'am Ilongga. Si Ma'am Nelly, nakadalawa din, oh. Oo, 100. Nakatulog na si Ma'am Nelly. Naku, naghalo na to. Dito na lang sa cellphone. Nahihirapan ako dito sa laptop. Nandito kasi sa cellphone ang attendance, eh. Ito, ibaba ni KOFW. Kahit ano pang hirit mo dyan, Bunso. Nag-live pala si Ma'am Rostan. Yung sayo, ma'am, ayan. Ilagay ko lang dito. Ibigay na to kay Sir Kaalige. Sir Kaalige, kay Chef Batang.
Kay Bunso. Tanki. So, sa Sir Chef Batang, 150 ang makukuha. Si Sir Kaaligay, 100. Si Bunso, 150. Ito kay Mamaris tsaka kay Sergio Ems at 100. Ayan. Tapos, sa paunahan dito, 50, tapos, ano yun? Ay, ano yun? Parang may naghagok sa sa may cellphone ko. Sino yun? Nagulat. Pero dito siya tumunog sa sa kabilang tenga. Ay, ito yung sa kabila ko yung sa ang sa laptop. Pinarinig ko na yun. Ano yun? Parang naghagok. Parang kinabahan ako Naku, Halloween ngayon, Ma'am Ilongga. Hindi ako matatakot sa ganyan. Pero nagtaka lang ako kung dito galing, bakit nandito yung sa laptop tapos dito yung sa cellphone na isa. Sino yung dumaan? Dito ko narinig sa sa nakakonek sa cellphone. Narinig ko din kaya. Naka-silent dito sa Sabi ng mga matulog na kasi kayo. Sino yung dumaan? Tigilan niyo ako, hindi ako natatakot diyan. Pero alam mo, Ma'am Ilongga, yung tatay ng amo ko dito, yung mag-isa lang, yung mag-isa lang, ay nakaamoy talaga akong kandila. Oo. Speaking of kandila, nilingon ko tuloy ang kandila ko dito. Talaga na meron. Alam mo kung saan siya maamoy? Yung boundary nila na magkapatid na bahay ang pintuan. Baka doon nakaupo yung tatay. Siguro. Sabi ko, kasi ang tawag dito sa lolo, kapo. Hindi naman ako sa kutin, nag-isa lang ako dito. Nagbabantay na ako dito. Huwag mo na ako sa kutin. Nananakot sila, Nananakot sila. Tapos, kapag tumatayo ako ng madaling araw, may shadow ako nakikita doon sa corner. Tapos, sinabihan ko itong mga kasama ko. Ganon din daw sila kapag sila yung nagbabantay. Dito dati, may nagpakita din naman dito sa bahay. Ano yon nakita ko dati, yung nakaitim siya, tapos pumasok siya dun sa may guest room. Tapos yung pinalitan naman ni Ferlin, nakita niya din na umakyat na daw si Amo. Si Amo nung time na yon nasa labas pa. Hindi nga ako naniwala sa kanya kasi sabi ko,
pag dumating yon, didiretso yun dito sa kusina, hindi yun didiretso doon sa taas. Nakita niya daw talaga, ma'am, na dumaan daw doon sa may pintuan. Pero hindi niya daw nakita ang mukha. Grabe. Pagdating ni Amos, tinanong ko talaga siya, sabi ko, umuwi ka na ba kanina? Sabi niya, hindi, ngayon pa lang. Sabi niya, bakit? Nagtinginan kaming dalawa nung yung pinalitan ni Ferden, tinginan kami. Tapos sabi ni Amo, bakit? Anong nangyari? Sabi ko sa kanya, kasi nakita kanya na umakyat na, pumasok ka dun sa kwarto mo. Sabi niya, kakauwi ko pa lang. Tapos sabi ni Amo, nagsindi ka ng uling. Okay. Nagsindi ako ng uling. Tapos yung naglagay siya ng pabango sa bahay. Tapos dinadasalan niya. Insenso, parang insenso. Mm. Yun ang Dito, ang ginagawa nila, kumukuha sila ng tatlong dahon ng olive. Parang ginagawa sinutunog. Tapos may insenso dun sa may ulo. Tapos gaganon nila. Ako, parang Dingdong, ku datang padamu. Buka langit itu tak mungkin sembunyi dari. Dingdong, ku kaya yung talagang yung kasama ko. Grabe, takot din sa lalaki. Kapag sila yung naiiwan dito sa Hindi ko mapigilan ng tawa ko. na ano yan? Puno, pina, yan? Pag daw, yung natutulog sila, magkakatabi sila dito. May nararamdaman sila talaga na naglalakad. As in, naririnig yung yapak. Oo. Tapos dito, ma'am, dati, nung ako palang mag-isa dito, yung wala pang katulong, yung mga amo ni Ferlin, 4:00 ng madaling araw talaga, ma'am, nagigising ako, nagugulat ako na may tumatawag sa akin, kabusis ni amo. Akala ko, tinanghali na ako ng gising. Yun pala, pagtingin ko sa cellphone, 4:00 pa lang. As in, sakto talaga siya 4:00. May tumatawag talaga sa akin, kabusis ni amo. Bigla akong babangon, tapos titigil ako kasi sabi ko, hindi ko bubuksan ang pintuan. Titingnan ko muna yung oras sa cellphone ko. Pag 4:00 pa lang, sabi ko, bahala ka dyan. Yun lang. Tapos balik tulog ako. Parang wala lang sa akin. Hindi talaga ako natakot, pero nung yung may nagpakita talaga sa akin na nakakulay itim siya, dumaan siya talaga sa harap ko. Nagwawalis ako sa hagdan, pumasok doon sa may guest room, i-open yung pintuan. Nung doon ako nagwawalis sa pinakababa, malapit na sa pintuan ng guest room, sinilip ko. Sabi ko, mama? Sabi ko, wala na sumasagot. Tapos pumasok talaga ako doon. Sabi ko, napaktay, walang tao. Tumakbo talaga ako labas doon sa may guest room kasi patay lahat ang ilaw doon. Tapos yun na naman sinabi ko kay amo. Sabi ko, may nakita na naman ako. Tapos yun na nagpaano na naman siya ng uling. Dito, ang ginagawa nila kapag, let's say, yung tatay namatay na ng araw ng Huwebes, bawat Huwebes, pupuntahan sa sister. Kada Huwebes. Parang nag-aano sila kada Huwebes. Tapos, yung parang banga na sinisindihan. Yung mumkar.
Oo. Montar. Yun. Lagyan ng uling. Lagyan Mm. ng ganito. Yung parang uusok siya. Oo. Tapos yung 3 dahon ng uling. Igaganon. Mm. Parang Chinese. Basta igaganon nila. Magganon na sila. Magganon na sila. Mm. Magganon na sila. Sige. Parang magkailsin sila. May sasabihin, ibubulong sila. Oo. Ganon. Tapos sindihan. Tapos ipapatong na sa ipapatong na dun sa may insenso at ulit. Bahay na po ako, ewan ko lang. Titi ko may natutulog kasi. Nagulat. Thank you, Sir Batanggenyo. Ulat daw si Sir Chef Batang Ma'am Ilongga. Ako Kaya rin, nga. kung narinig ako ni Amo, ano kaya nangyari sa baba? Yun lang. Okay, Diyos ko. Hindi naman ako natatakot. Kahit mag-isa ako dito. Mm. Natatakot ako sa buhay. Kaya nga mas matatakot ka sa buhay kaysa sa patay. Oo. Hindi ka naman aanuhin yan eh. Pero ako, Ma'am Ilongga, marami na akong na-encounter. Kasi yung pinsan ko nung nasa Cyprus, Mm. yung parang, naniniwala ba kayo sa kulam? Mm. Tapos kinakulam siya. Alam mo ang nangyari sa pinsan ko, hinahatak niya yung buhok ko, kinakain. Pinupulot niya yung mga tissue sa banyo, kinakain. Mm. Tapos, Bakit ganun ang epekto, ma'am, no? parang ginawang baliw. Mm. Ay, kasi kapag maglakad siya, hindi dalawang paa. Pati kamay. Ayan. Parang gumagapang siya, ganun. Mm. Di ako ang nag-pray over sa kanya kapag umaga sa hapon. Alam mo, muntik akong namatay. Kasi ang lakas yung Malakas siya. malakas yung umano sa kanya kasi nung i-pray over ko siya ng Tuesday at saka Friday, hindi ko kaya, nakukulap ako. Parang nasasakal ako. Mm. Tapos, ang kalakasan niya nung Friday, hinawakan siya ng 3 lalaki. Mm. Isa sa kamay, tapos dun sa paa. Alam mo, mabamang ilong. Tinadyakan ako. Para akong bulan na tumalsik dun sa pader. Doon lakas. Sa sobrang lakas niya. Tapos alam mo, ginagawa niya. Ginaganyan niya yung ballpen sa pader. Ang bilis. Alam mo ba, naisulat niya lahat ng mga tao doon na gusto ko yung patayin, ganyan. Oh? Wala. Ang bilis, ginaganyan-ganyan niya lang. Tapos, yung tingnan namin, mga pangalan, kaya ako daw ang una niyang papatayin. Ano? Parang kinilig. Oh! Parang tumayo yung balahibo ko bigla, ganun. Malamig na. Kaya, sabi ko, hala. Tapos talagang nilagyan niya ng cross, yung pangalan ko doon. Tapos talagang parang, alam mo, naggaganon lang. Pero nung nandun na yung mga pangalan ng mga tao. So ano ibig sabihin yung nagpakulam sa kanya, may galit din sa mga taong naisulat niya or? Hindi. Yun kasi ang mga taong tumutulong para mapawalang bisa yung kulam sa kanya. So Kasi it means Kasi ako, yun ang napuputol sa ugnayan nyo. Yun yung ano. kaya di ako ang nagpre-pray palagi sa kanya. Mm-mm. Ako ang sa kanya. Tapos, kunwari gaganunin pa niya ako. Hahapusin pa niya ganyan. Tapos mamaya,
Sinakal na ako. Hindi na kahit hawakan ng dalawang lalaki, hindi ko maintindihan kung anong klase ng lakas. So, gumaling na yun siya, ma'am. Gumaling siya nung last na pray over ko, nahimatay na ako, dinala sa ibang manggagamot. May asawa na si Priyo, tapos Pilipina yun. Tapos sabi sa akin, gusto mo buksan na natin yung third eye mo para mas malaki ka. Sabi, kasi kapag hindi mo pa pinabuksan yan, hindi mo masyadong magamit para makagamot lahat. Kaya ayaw ko naman, natatakot ako. Natatakot ako kasi nung hindi ko pa pray over yung pinsan ko, marami kayang nakakapanaginip sa akin na hanapin nyo yung tao na to sa simbahan. Siya yung makakapanaginip sa inyo. Parang nakakatakot naman yan, ma'am, pag ganyan tapos sasabihan kang i-open yung third eye mo, parang nakakatakot. Kaya ayaw ko nga, hindi Kasi pag ganyan, ibig sabihin hindi ka pa ready na harapin yung mga ganyang sitwasyon, di ba? Kasi mas lalong dadami ang magpapakita sa'yo. Kaya sabi ko, huwag. Kaya ko naman tumulong kahit hindi ko pa buksan ko pa. Akalain mo ba naman yung mga hindi ko kakilala, Ma'am Ilongga, sasabihin nila sa akin, Ma'am, pero naghihilot na ako noon. Therapist na ako noon. Sabi niya sa akin, Ma'am, yung asawa ko, sumakit yung tiyan niya, ganito, ganyan. Siyempre, laking simbahan na rin ako at saka nagpo-choir naman na ako. Tapos, active member pa ako ng El Shaddai dati. Di, pray over ko yung tao na yun na lumalapit sa akin. Alam mo, masasabihin sa akin, alam mo ma'am kung paano yung panaginip namin, yan din yung ginawa mo sa panaginip namin yung ginawa mo. Allah! Gulat po talaga. Gulat po. Parang dinala na sila sa'yo. Oo. Hanapin nyo yung tao na to. Hindi siya ang gumawa ng sa inyo, pero siya lang makakatulong sa inyo. Parang sinabihan sa panaginip nila. Tapos meron siyang anak na 6 months. 6 months, Ma'am Ilongga. Palagi na siyang nilalagnat, palaging dinadala sa doktor. Hindi na siya nakakakain. Hindi nawawala yung niya. Hindi naman gumagaling. Napanaginip naman na ipahipo mo sa taong ito. Ilapit mo lang sa kanya. Nagsabi siya, parang nag-offer lang siya sa akin na, alam mo ma'am, yung anak ko, ang tagal nang may lagnat ko nito, ganyan. Ako naman, akin nga, kargahin ko, sabi ko. Tingnan ko nga, hinihinipo ko yung likod. Hinimas-himas ko dito na. Ganun ko lang siya, tapos ginano ko dito, tapos ginano ko yung sana. Kasi, parang nararamdaman ko kasi na parang may mga lamig, parang may na-dislocation yung mga parts ng niya dito yung bata. Di, pinahiga ko sa may hita. Oo, sa may hita ko. Tapos inano ko lang siya. Ako na ay mababalik sila sa susunod na Sunday. Alam mo mula nung hinawakan mo yung anak ko, hindi na nagpasakit. Nawala yung sakit niya. Kaya minsan noon, parang minsan, kasi dati Ma'am Ilongga, talagang magmamadresan ako noon. Hindi ko lang natuloy. Bakit, ma'am? Ewan ko,
Dapat sa Southwest dati, no-offer na sila sa akin na mag-migrate na ako. Mm. Hindi ko tinanggap. Dati, nung maliit pa ako, pangarap ko talaga mag-Madrid. Kasi nung habang lumalaki ka pala ng lumalaki, paiba-iba din. Kape. Nagkape daw ng coke si Sir Joems. Akala mo naman totoong naglalabas si Bunso? Marunong ka maglaba. Sir Batanggenyo, ayan, kape lang po. Nakita na daw niya si Mama Mary. Akyat ka nga dito, Sir Joems. Oo nga, Bunso, akyat. Kwentuhan tayo dito habang nagkakape ka dyan ng coke. Akyat tapos walang hagdan. Ito hagdan. Ito hagdan, oh. Ang tagal mag-send ng hagdan. Send ko Agay. naman. Opo. Having trouble connecting, sabi dito. Andiyan na, akyat na. Ngayon, akyat na, Sir Joems. Magkwento ka dito. Kaya, Naku, magigising ang diwang mo, Ma'am Ilongga, pagkausap mong batang yan. wala naman dito si Amo eh. Bukas pa yun uwi dito. Bukas ng gabi. Sabi ko nga sana ako mag-makeup tutorial ba yung Halloween. Wala. Mahaba ang bingo natin eh. Kaya wag na lang. Sa sunod na lang. Ako, ang ginagawa ko lang, yung may star dito. Mm-mm. Tapos, dito, lagyan ko lang ng, Maglagay ka dito ng Kasi dati, doon sa unang channel ko, ako doon, nagme-makeup tutorial ako dati. Tapos yung mga blindfolded, maglagay ako ng ng eyeliner sa sa kilay ko dito na nakapikit talaga, as in hindi ako magsasalamin, walang salamin, as in walang tapos as in maglagay ng mga foundation, hindi ko nakikita, ilalagay ko sa mukha ko, tapos natatawa ako sa result. Wala akong asma. Tapos dati talaga hindi pa talaga ako marunong dati mag-edit, ma'am, sa unang channel ko. Wala, basta mag-upload lang ako, mag-upload. Yun lang. Oo, nakita ko nung galing ako. Ha? Galing ako Uy, ginawa mo yun? Makasalanan yun, sir. Ayaw niya talagang umakyat, ma'am. naglalaba. Mm. So, tulog na tayo. Ayaw man nilang umakyat. Kasi Ayan. Naka 5 hours na tayo. Ayan, thank you guys. Thank you, Ma'am Marilo. Ma'am Nelly, ayan, nandito pa si Ma'am Nelly sa taas. No? Hindi ka pa tapos, Maring Nelly? O tulog na siya? Tulog na siguro yan. Ako na mag-countdown, Ma'am Ilongga? Sige po, ma'am. Sir Joems, bye-bye. Good Bye-bye. morning sa lahat. Ayan. Okay, good night everyone. Good morning, Philippines. Thank you, Ma'am Marito. Isasend ko sa inyo ang panalo.
Ayan.